Yo, what's up mga kasunggab? Unang-una po sa lahat, gagawa kami ngayon ng challenge. Pero me remind you guys, bawal po ito gawin para sa mga bata dyan. Kung mayroon mang manonood na bata, so mahigpit po namin pinagbabawal o gayahin. Kasi baka hindi nyo makayanan. Okay yun po guys, ang challenge namin ngayon is Spin the Bottle Challenge. GG. Okay, yun. Dito lang naman namin i-spin yung bottle. Saka ito yung punishment of the day. So kapag ikaw yung naanuhan ng bottle, ito yung kakaharapin mo. Papasok sa ulo. At saka ayan. Shake mo. Okay, let's do this! Subscribe to my channel. And also press this bell icon. I spin the bottle. Round 1. Okay, final round. Game na. Round 1. First time. Okay, ang ulo. The prize. Ilagay mo muna yan. Mag-iilog ka lang, gym ko to. Prize. Dito mo ko pitiling, ha? Dire ta. Ayaw, suguran ng Ay, tayo. Talinga tao. Suguran na ako pare. Kakapta ng at cellphone. Oh, silupin. Kung masugod ka man lahat, hindi ka na maabot sa talinga. Try. Ikaw na bukuan. Sige na, pag-ilubin. Pakilala. Saying. Words of wisdom. Pakilala na yun. Pag not saying. Kim Joseph. Okay. I'm ready to, ano na this? Love. Ano din saying? Saying, Umulan man o umaraw. Good luck. Kinakasalang bangaw. Goodbye, Philippines. Okay na. Da-da-da-da-da-da. Pilimpempene. Pelen. Oh my gosh. Ang talinga. Kailangan laputin talinga sa garalet. Kita gadit mo na kung kay parang ng talinga. Wala. Royal Skater. Game na. Ito nga rin na. Okay, ado. Kaya pagka natin talinga pare, hindi naman. Kaya may Roy, papasog lang. tingnan mo na lang. Man, saring. Pero yaw, mga ulit talinga boy. Yaray doon man. Okay na. Yes! Zubul! At maberik ha? Butil at maberik. Little Einstein. Pakilala na papa, pakilala. Kalala. Ngayon, kaya pakilala, hugot, papa. Uy, may pagpuro kayo. Anong masasabi mo? Pakilala pare. Sorry. My name is Eduardo Criminales. I'm taking in arena to my fish, you're in your fish. best. Sige na. Hey, Do it! sarap. Ano tingnan nga daw nila? Sige. Ano na, ubos mo igdap ka tinong. Ano ka boy? Shake. Kayo nga. No? Anong masasabi mo?
Sayang na na doon. Wala matatag limbong. Triple kill! Okay lang na. Okay lang talaga parang yung ganito. Another one. Masahid na nga kita. Makakasahid. Parang di ko yata kayo. Yun guys, triple 3 kill na po. points. Unfair no? Palagi lang ako. Palagi lang akong nasasaktan. Oh my God. Hindi wow. Okay, ang BH. Tantada. Ngayon guys, ginawa namin yung challenge ngayon kasi wala kaming, hindi namin nagtapos yung content namin ngayon kasi ayun nga kulang kami sa actor. Okay, so challenge na lang muna tayo. Ha? That's mine, my goodness. First round one. Pangit ko. Ano si Sri Adong? Ay, ako nga, papakilala nga pala. Ako nga pala si Aga Yotela. Nakatira sa puso niya. Naniwala ako sa kasabihan, kung pangit ka talaga. Pero kung alam mo yung gwapo kong sino, ako yun. Wag nang maraming satsat. Ikalong na. Sayang pa mo. Welcome to the Philippines of Mobile. Ano, oray man Sorry ko na, no? Ay, ikaw nga yan. Sorry. Tungkol. Sa, datalo. Ha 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 ha. Ang gulo! One! Oh, boss kita na. Oh, boss. Pencil taking na dish. Aray. Alams na. Hi. Ako ngayon eh. Kuya Lobat. Kuya Lobat. Okay, maubusan na tayo ng camera. Parin ni kuryente, parin. So ako ngayon eh, Jimboy. Nakakuya Santa Cruz. Ay na pag pinamili nga kaya lalaki sa YouTube. So, this is it. Sunset. Follow the leader. Uri maninikwang ha. Kaya ko na. Bantag irong dali. Okay, mapotson ta na tumba. Surat ko na Welcome to the... Ay, pagpasingan natin si On. Ano, lagyan ko yung meron. Waray gasip on buyag. Lagyan. Okay. mo naman aga. Tayo'y Pilipina. Ano naghanap ng puro. Round 2. Ano? Sige, style tagbok, ano? May puti-puti siya. Ang kitira. Matumanda ako dito, ah. Parang... Waray ka na, waray. Batay nga out ko. Tara, mapait Derek. Mauubos na. Din nila, din. So yan, round 3. Yung payo ko lang eh. Stop, oray pa. Maray pa ngayon. Waray. Excited ka? Round 3, round 4 muna ito dapat. Yan, for na. Sana eh. Ay ka, kuya, aga. Sakang kakamot. Ako na naman! Hihil mo na. Hoy, yan mo na. Hihil Hoy! mo na! Yan. Hindi lang kita pa rin pag pinarayo. Hindi lang kayo para pangyalaan at mga mukha ang pisis. Imo Muna na. ako na ka, Derek. Gawas, di na. Ikaw nga nagkikita ka halain mo na. Okay guys, wait a minute. Uy, nagkukulaw ka, nagtitinawa ka na, kanina pa. Payan mo ha. Ingalim tiya pag-subscribe, tapos click itong bell button, di ba? Tapos like and share, di ba? I love you.
Imo na, Jimboy. Uy, luto doon sa naturot laway, uy. Uy. Uy, mag-uya, bira, Imo na. nagkukula. Mali-mali, mag-uya. Auy. Pele. Dire ko mo. Sige na, bere ka na, ayaw ikaw, bere kita botelya. Ako na naman. Part 3! Pare mo na. Parang yung para mo na name mo, pagpara, Okay, okay. Okay kayo. Round 2. Pag binibiri ko talaga sa ulo mo, pagkaingo. mapawala na, Uy, may nagkakalakat. may nakakalakat. Kamang ikaw. Okay nga pala na yan. A lot of this. Oo, napala pa. Basta di na agad. Ay, para pag-inggo pa. Para, nakita na ano. Kuro. Bangaw. Sapnot na pare. Panis! Ako na naman. Part 3. Alam nyo, mas maganda yung part 3. Kasi doon yung part na party ka. Ha! Wali. Basta, harap na tayo mga zombie. Basta pala taray. Mas tumanda ko dito. Nerd, formal na baba. Nagmamas. Yang, wala yung udaas. Yo, yung undiyak kita, yan ah. Mahulog. Pare, imo na ha. Imo. Siguro swerte ada didi nga kurok. Another one. Dili ko dyan junal kang kuya Biboy Pisto. Dili kang kuya Biboy Pisto. Pare, ditak baba. Dos na ito eh. Pare. Dapat din nila eh. Hindi magdidi. Hindi matinim. Paray. Namanya nama bapak kedap serira. Bagan huyo pa nala papa, huyo pa yung pagdiktan. Para di ka maura-ura. Kita net camera. Pum pum Wow. ka. Daming sugat. Takiray ba sa madakmul? Kuya Biboy na. At tawa rin na diri. Good. Kim, wala na tap dis ang kada. Huyo pa nala pa rin, huyo pa. Sabi na magkaura-ura. Basa yung tapat basa. Ano kay Round Kabukoy. 4. Kaya natin to. Huyo pa nala, huyo pa. Uyok man. Mati kami, Derek. Pwede na. Ready, pagod ng doro pare. Kuan. Ako ikaw. Ako Ibibski. Bebski. Ako sa everything. Hanapin niyo ako sa bahay. Nandun lang ako. I'm everything. Kuya pa nala, kuya. Pardi yung damo. Kuya. Tayo'y Pilipino. Ano? Hapmon. Katong ha? Hapmon. Okay, laki na nga di man naksugbong. Okay la, okay. Okay. Ito na. Off na. Okay, Mga sunggab, salamat sa inyong panonood sa aming vlog for today at sa Talents of the Day. So ngayon gusto namin mag-shoutout. Okay, shoutout! Shoutout ako dyan. Shoutout ako kay Girl Best Friend. And sa mga Aga TV fans. Kay MG Basario. And ang lover boy Sangit. Sangel. Lover boy Sangel. Tapos yan sa jujuwain ko pa lang. Sana all. Na, all may Magkakajowa na. all may jowa. Ako nga, wala. Pinabayaan. Sunod na magsha-shoutout. So, shoutout naman mga Aga TV. Aga TV, mga bago nga nag-add friend sa Ah, nga tanaw isa rin ko nga famous. i-follow na lang ang channel. So, salamat sa itong
nag-support talaga. Same to my family na mga Basilidis, mga Limit, mga Colite, mga taga-Lite nila, mga taga-Tinaugan. O shout out tayo. May subscribe naman, baka naman. O takpag kada may ada ko giveaway ha, ada tak bulbo. joke lang, malitaw. Sana supportan niyo itong channel. Saleton. Okay, next. Shoutout nga pala kay ano to, Baby kasi doon ha. meant to be. Wow. Diyan sa site. Wow! Saleta ni kan tips. Siyempre. Mention na. Si Silen. Ah! Oh my God. Silin. Okay, shoutout dyan kay Silin. Pare mo na. Hensil Isa lang sa shoutout. Yung shoutout kay Melinda Daganya. Ingat always. Ayun, shoutout dito na Amon Uding, ang burod yan na, baka kayo mag-anak, di ba? So shoutout na Amon Uding, sana palusog ka po, baka sana healthy yung paglabas ng bata. Ay, hindi, bata pala. Yung pusa, okay. Lagi Balito. mo sa kitin. Balito yun guys, anong pa sa lahat, salamat sa inyong panonood sa aming vlog. So kung napapasaya namin kayo, huwag niyo po yung kalilimutang i-subscribe. At syempre kung gusto niyo rin ma-updated kayo sa aming mga bagong videos, don't forget to click the bell button. At the same time, kung nagustuhan niyo po yung aming mga videos, huwag niyo kalilimutang i-like, share, at comment na rin po below para ma-shoutout kayo. Lagyan niyo lang po ng hashtag kasunggab sa ilalim ng inyong comment para at least ma-shoutout ka mo the next vlog. Okay? So yun po guys, have a good day. Ay, wala pa pala akong shoutout. Nalimutan ko. Shoutout ngayon dito kan Miss Jennifer Pajarelia. Okay, pangalawang shoutout na yan. Shoutout din dyan kay... Wait lang, naglulubat na. Shoutout din dyan kay... Sino ba yun? Shoutout dyan kay Erlen... Ano yan? Konsultado. Okay, Erlen Consultado. Shoutout gapon dito kan Mary Rose Consultado. Ininhira mga bata, mga Family. sister. Okay, so ngayon, shoutout din sa mga taga-site. Pilipi. Si Pilipi, shoutout sa iyo kung saan wala ka sa vlog. Shoutout sa iyo. Oo, yun, wala ka nito. Si Hiner din, Sangil, Ambot. Iwan ko lang kung naalala niyo pa kami. So, wala na, tapos na. Shoutout doon kay Sali. Ay. Ikaw na mag-shoutout. Okay, yun, thank you na. Okay, shoutout nga pala kay Rosalen. Shout out. Okay, yun na, tapos na ang lahat.